Saan ka galing? Nakipagtagpo ka sa lalaki mo, no? Ano? Niloloko mo lang si tatay at pinipirahan lang siya. Ayan! Bakit mo sinisigaw si Bex? Itong asawa niyo, tay! Sinundan ko kanina! Nakita kong nakipagtagpo sa lalaki niya! Iuwi na kita sa bahay, Mitch. Ha? Sigurado po kayo sa sinasabi nyo? Oo, Mitch. Para maranasan mo naman ang maginhawang buhay. Masaya naman po ang buhay ko dito. Gusto ko matikman mo ang marangyang buhay na hindi mo pa nararanasan. Sigurado po ba kayo dyan? Baka magalit naman ang anak nyo pag tumira ako sa inyo. Ako nang bahala dun, Mitch. Maintindihan ako siguro nun. Paano kung hindi? Baka awayin ako nun at hindi magkakaroon ng katahimikan sa bahay nyo. Ako na lang magpapaliwanag dun. Kayo po ang bahala. Oo, Mitch. Basta, magtiwala ka lang sa akin. Babalik ako sa isang buwan. Kausapin mo na ang mga taong dapat mong kausapin at magpaalam ka. Sige po. Sige, Mitch. Magtiwala ka lang para din to sa pamilya mo. Mitch, andito na tayo sa bahay. Tay, sino yung kasama niyo? Jerry, anak, siya si... Asawa niyo, tay? Mag-aasawa pa kayo? Ang tanda-tanda niyo na, tay, para sa ganyan. Jerry, pwede pa tayo mag-usap. Ano ba naman kayo, tay? Ang tanda-tanda niyo na mag-aasawa pa kayo? Bakit, anak? Ayaw mo ba kung sakali? Tignan niyo naman siya, tay. Ang bata-bata niya. Parang anak niyo na siya. Gusto ko lang naman siyang tulungan, anak. Ang pamilya niya. Tulungan? Baka lukuhin niya lang kayo, tay, at pagkapirahan. Hayaan mo na lang ako, Jerry. Alam ko ang ginagawa ko. Bahala na nga kayo, tay. Di ka na, Mitch. Hatid kita sa kwarto. Palagi na lang nakadikit itong babaeng to kay tatay. Kumusta naman yung anak mo? Mabuti naman po siya. Sigurado, pera na naman yung hinihingi niya. May mga gamot lang na kailangan bilhin para sa tuluyan niyang paggaling. Kano naman ang kailangan ng anak mo, Mitch? Mga 10,000 ho siguro. Mabibili mo na ba ang lahat ng kailangan niyang gamot sa halagang yan? Opo, maaagapan pa raw ang sakit niya. Basta tuloy-tuloy lang ang gamutan niya. O sige. Ito ang 10,000. Patid mo sa inyo mamaya. Salamat po. Huwag kang magpasalamat, Mitch. Obligasyon kung tulungan ko kayo dahil pamilya ko na rin kayo. Pamilya? Basta sabihin mo lang kung kailangan mo ng pera para sa anak mo. Ang kapal naman ng mukha ng babaeng to. Pati pagpapagamot ng anak niya, kinukuha pa kay tatay. O sige, Mitch, aalis muna ako. Titignan ko yung nag-aani sa bukid natin. Sige po, salamat po ulit dito sa pera na binigay nyo. Kang pera talaga. O anak, di ka ba papasok sa trabaho mo? Hindi muna, tay. Bahala muna yung mga tao natin doon. Ganun ba, anak? Wala ata si Mitch, tay. Yung asawa nyo. Umalis siya. May pupuntahan daw. Saan daw, tay? Tinanong nyo ba? Oo, anak. Dadalawin daw niya yung pamilya niya. Sigurado ba kayong pupunta yun sa pamilya niya? Anong ibig mong sabihin, Jerry? Alam kong niloloko lang kayo ng babaeng yun, tay. At pinipirahan lang kayo. Baka naman nakikipagtagpo lang sa ibang lalaki yung tay. Huwag mong paratangan ng ganyan si Mitch, Jerry. Dahil di mo pa alam ang pagkatao niya. Bakit, tay? Kilala nyo ba yung buong pagkatao niya? Di ba, tay? Sa inyo pa siya humingi ng pera para sa pagpapagamot ng anak niya? Gusto ko lang naman tulungan ang pamilya niya, Jerry. Bakit nyo tutulungan?
Hindi nyo naman katigo ang batang yun. Pamilya ko na rin sila, kaya ako sila tinutulungan. Bahala na nga kayo, tay. Masyado kayong nauuto ng babaeng yun. At nagiging sunod-sunuran na lang kayo. Jerry! Kung alam mo lang, Jerry, ang buong pagkatao ni Mitch. Kung alam mo lang. Talagang nauto na ng babaeng ito si tatay. Nasanay nang humihingi ng pera. Salamat po sa perang ito. Sabihin mo lang, Mitch, kung kulang yan. Basta para sa anak mo, huwag kang mahiyang magsabi. Opo. Sige, salamat po. Aalis na po ako. Sige, mag-ingat ka. Saan na naman kaya pupunta yung babaeng yun? Lagi na lang umaalis. Baka may ginagawang kalukuhan at niloloko si tatay. Masundan nga. Jerry, saan ka pupunta? Diyan lang, tay. Sinasabi ko na nga ba eh, may pinakatagpong lalaki ang babaeng ito. Pinipirahan lang niya si tatay. Kailangan malaman ni tatay to. Nasaan ang anak ko, pinsan? Nasaan sila tito at tita? Isinama sa palengke nila nanay, pinsan. Ganun ba, pinsan? Magaling na ba ang anak ko? Oo, pinsan. Magaling at malakas na siya. Buti naman kung ganon. Pumasok ka muna, pinsan. Hintayin mo na lang sila nanay. Halika. Saan ka galing? Nakipagtagpo ka sa lalaki mo, no? Ano? Niloloko mo lang si tatay at pinipirahan lang siya. Ano yan? Bakit mo sinisigaw si Mitch? Itong asawa niyo, tay. Sinundan ko kanina. Nakita kong nakipagtagpo sa lalaki niya. Jerry, anak, panahon na siguro para malaman mo ang totoo. Anong ibig niyong sabihin, tay? Anong totoo? Si Mitch ay hindi ko asawa. Anak ko siya. Kapatid mo siya, Jerry. Ano? May kapatid ako? Di ba ako lang ang anak niyo? Ako lang! Bakit hindi niyo po sinabi na anak niyo po ako? Baka lalong magalit si Jerry, anak. Bakit naman po siya magagalit? Ang alam niya kasi, siya lang ang anak ko. Ayaw niya ng may kahati. Ganun po ba? Baka kasi magselos siya. Hayaan muna natin na isipin niya na asawa kita. Kayo pong bahala. Anak ko siya sa babaeng una kong minahal. Ayaw siya ng mga magulang ko noon. Kaya umalis siya. Pero buntis na at si Mitch ang naging anak namin. Bakit di niyo sinabi sa akin kagad, tay? Dahil alam ko magsiselos ka at hindi mo matatanggap na kapatid mo si Mitch. Buong buhay ko, ang alam ko, ako lang ang anak niyo. Pero may kapatid pala ako. Sana matanggap mo si Mitch na kapatid mo, anak. Ewan ko, tay. Naguguluhan ako. Magkadugo kayo, kaya dapat tanggapin yung isa't isa. Oo nga, Jerry. Gusto ko ring madama ang pagmamahal ng isang ama na hindi ko naranasan sa buong buhay ko. Jerry, pangako mo, natatanggapin mo sa Ate Mitch mo bilang kapatid. Di ko may papangako, tay. Ate Mitch, kain na daw tayo, sabi ni tatay. Sige, Jerry. Susunod na ako. Tawagin mo na rin si Maya, yung makulit kong pamangkin, ate. Oo, sige. Tatawagin ko na. Naglalaro lang siya sa labas. Ate,
Pasensya ka na sa naging asal ko nung nalaman kong kapatid kita. Wala na yun, Jerry. Nauunawaan ko ang naging reaksyon mo dahil nabigla ka rin sa mga nalaman mo. Salamat ate, ang bait mo pa rin. Sa kabila ng mga hindi magandang nagawa ko sa'yo. Bakit ako magagalit? Kapatid kita, magkadugo tayo. Salamat talaga ate. Mamahalin kita bilang kapatid ko. Tama na nga yung usapan nyo. Tawagin nyo na nga yung makulit kong kapot. Kakain na tayo. Sige po, Tay. Maya? Maya? Bakit po ba? Kakain na tayo, Maya. Sige po, tito. Sige, tara na.